po sa lahat ng nanonood. For today's vlog is mag-quick review lang po tayo about KYT TT course. So, yan. Viral na helmet, KYT TT course. KYT TT course. Binili ko siya kasi alam kong safe ako dito. Hindi ko lang siya binili kasi nag-viral. At gusto kong matry ito, KYT TT course. At yung kulay niya, hindi matte black. Kasi may matte black din ito eh. Isa. Ito yung plain matte anthracite. Medyo dark gray color. Ito po. Tapos, air vents. Dito, may air vents sa taas. Meron din po sa baba. Ito po. Tapos dito, air vents. Single visor lang po yung KYT TT course. But the good thing is, may lalagyan siya ng glasses. Ito po. Right. Yan. Nasa loob. At dito naman, double D-ring na po siya. Which is mas safe. Kasi hindi basta-basta matatanggal to eh. But for example, may accident or sumemplang ka, hindi basta-basta natatanggal. So, yep. Then, chin guard. Ito po. At yung pad niya, replaceable, washable. Pero mas gusto ko yung matte black. Pero I will consider this. Yan na. Shout out sa Moto EXO. Nanggaling ito sa kanila eh. Moto EXO. Binili ko sa kanila. Tapos, yes, that's it. Please like and subscribe. At stay safe and ride safe.